Maji, may tako Abdul? Digna ko rin apa ini. Digna ko doon di. Di ko nakasandaran ng mga ng mukha ko yan. Mga tito at dyan marusak ko. Baka ako magtuwi. Kung sipuon mo ako mga katawang tao. Digna to na ko rin din eh. Tapos pagpakaon mo pa ako pagkaon mga balos. Mga pituan lang na limamay. Digna ko rin ko na magkain. Kaya ko rin ako. Digna ko. Digna to na ko. Magtumtum na ko yung kako. Laglahon mo na ako. Digna ko rin. Kau ko naman yung tamon ko. Umusun ko na, midna ko rin. Oops! Tahad ka. Ano ko magig doon? Doon ako takada? 12 seconds later. Ah, yan na yung bag mo. Kaya mo na ito yung bag ko, Manji. Hindi na ako magsusumig ako. Namig na ito na ako, bigna ako. Bigna ito na ako, bigna. Oh, no, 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 no. A few moments later. May tako nagbalik Abdul? Hoy, pagsukay ko, Manji. Hindi lang ako pagsukay. Ah. Twelve seconds later. Manji, may taumig din kawain niya. Ano siya manjari matug? Matod katukan ni Abdul. Manjari siya matuga sa puente. Manjari siya matuga jambatan. Manjari siya matug aplasa. Manjari siya matuga basurahan. Matod katukan niya. Nawag sa bintaw amon minig din kawain niya, Manji. Magbago inisip niya. Amon di na siya mig. Mga dyan siya berto. Ah, nagbago na inisip mo. Di na ka mabayamig. Manjari Raisab. Saan condition niya? Unang condition niya, Manji. Unang condition?